buntag guys, maghilot na po ko karon. No, nya shout out sa ko ang mga subscribers, no, nya kumusta na mo diya sa iban sa inyong mga pamilya. Nya sa wala pa ka subscribe na mo sa akong YouTube channel sa mga baguhay pa lang kayo, no. Kung na mo mga pangutana, pwede po mo comment sa kuang YouTube, no. Eric Hilot, pangutana lang mo, chat mo. Kung namoy mga ginapamati nga hangtod karon nga wa gyapon maayo kana bitang namoy ginapamati sa kalawasan na wala mo kasabot ato ang panikamutan, no. Ayan. Sino pamati mo ron, ma? Kuan, sakit ang lawas, kailangan i-repair. Kalawasan. Stress mo good. Stress man namin dagang kwarta. Stress mo sa trabaho. Stress. Ang kwarta wala ka stress. Ano mo sa pobre. Stress sa trabaho, ito huwag. Kikita mo sa pang YouTube. Sa YouTube. Facebook. Facebook lang. Sa Facebook na to, Eric Hilot ang binisaya. Ang akong YouTube, Eric Hilot. Ano ba? Ay. Kalingawin yung tanaw, ma'am. Nagsugod-sugod na po ko karon og kuan sa kuan. Kaya nagaman sige ingon nga. Mag-video gugap sa mabulang tapos i-upload mo sa YouTube. Kami nga nakatest mo, balik yun na yun. Salamat. Sakit ang likod, sakit ang hawak, sakit kalawasan. Hindi po, murot kinin. Pagsultiya mo, ako naginita na na po ba? May kina-student na ako. Wala ito dito na kami dito. Isa may nanawag. Talaga. Balik siya. Nagko, sambil. Maaari maputol. Ito dito yung pangan mo, review ito mo. Niglo? Ay, black. Black daw niya. Black. Ilagay ni Kuya? Sige. Ito butang. Saan yung YouTube? Ito, medyo po. Lupa. Lupang mayor. Lugang mata mayor eh. Tawad na dyan ka, ma'am. Taon na dyan, ang ginakasir ba? Ay, salamat. Wala akong problema dyan. Taon na lang dyan, sa pinag-ibigin ba? Yok, yung wala technician. Ayun na, ayun na. Salamat. Dito rin ba? Kasi sana ko sa tiniwala, dito pa. Okay, kita kuman. Sis na, sunod lagi pro los sis kapit. Ang mga alas, pag yun, puros, pag yung pag-lisod, naglakaw. Nasa kasakit na sa likod. Ah? Tungod sa
likod, maapektahan imong lihok, imong paglakaw. Basta- Tungod lang sa likod, ha? Uy, kulpa ka na mahaba. Ay, Pugusin na, taon. Hawak. Hawak ko. Nangawak kay kung ginapadat. Pag di na sa matandog, matagandagan, managhan dyan na hantod, mapiktahan na ang lakaw na. Natigom mo, sa di mabungkag. Di, sa kung saan pa na mo palit o tambal. O, kuwan lang sa mo kalma. Pag man mo balik na ba siya? Balik na po. Marelax ko din mo. Relax mo na, makatawag ka ba? Nindot sa hilo, ako man mo relax ka, kanang mahiga ka dali. Ano yung nindot? Pero ka-charge yun ang nawas mo. Katong kada si mga na dirito, ang mga ginabasa ba? Grabe to no, paspas kayo no? Tapos meron kayo ko ang Wala, bibisi ko. Para mabawasan po ng panahon. Gawin. Buwan na naman lusay eh. lagi. Ang likod. Magtingog naman no? Magtingog ba? Mga na biskwit. Tingog. Oo, atong si Kuan pa niya, yung namintin eh, wala gid ba? Sige, sakto ka kuan niya kaya mo. Sidin sa hilot ba? Sila ka busy sa Kung kabila. wala kayo ipamati, 30 days. Kung wala kanang kondisyon juga ha, ito sa mabungkag, 30 days. Kung nakagipang pamati, dili sa 30 days. 2 times a month. Oh, pwede. Ang kung dyan, kung nagi problema ang lawa, 7 days. 7 days. Kung na yung tinuno, para na mga stroke, mild stroke, mga bakon, mga 7 days na siya. Pag maayo na, irog na po 15, 21, 30 days, ana na. Kung ayaw dyan kayo, hindi yan. Nagkakasagaran, mag-gusto mo pahilot. Ano man dyan? Pero mo nagbuhat eh. Usa Wala pa na na. ka. Pero ako, bilong kuman yung bilong buhat. Duta sa ano obstruct lang siya nga kuan ba no? Obstruct lang siya nga pagka linggo, dagway dito. Isang gabi yun, nakauli sila, alas 10:30. Nagamate. Pagka naman yung problema daw, di na sa tulog, sakit na kita, puro musulod na yung alas gabi. Likod lang. Kung gani nga, tulog ka gabi na uwi karong tulog ba? Gabi na siya may tulog, malingkod siya, katulog, pero wala gyapon, matulog. Ang sa maginan yung tambal, Sige lang, may siya siya sumyok. yung mukatol mo na. Kato lagi. Panuhot na, panuhot yun. Anuhot, ayo kay ubura ka basi di ka kaubuhon ba? Pero maling kung kasi ko rin. Anak ron mamay. Ano na, kumayo mo na. Okay, buwan, ang ako ng estilo na lang, ang ako din. Kana mo kalit og luwag. Ah, naman. No?
Asan ka ding? Asan man ka? Ha? Ako putok-putok ng likod rin. Malusay na siya. Pagkakon na siya, madugay ako'y nag-yun. No? Kaliyo. Sa akin sa ulo. Sakit ang ulo. Sa ano? Ana, busy kayo. Huwag inamin ng tubig. Dehydrate. Magaling. Kako mo, tumikapog gamay, kita ah. Ako, tapan rin, tahilo. Tapan, nagkadool na kayo, no? Good. Piso dito na o videos mo. Ang nakakuan Tanawa sa YouTube, Facebook na Japanese. ang nakakuan diri rin si Kuan si Uncle Alejandro Nemo. Alendro? Oo, kaya yung anak, isyung lang ko ako dito dahil nakatesting mo. Atong imong gi-maintain og kuan la? Dili. Oh, Actually. kasi namatay. Oh. Sino ay Ako naman sa napahilo sa Conre. Richard. Napakulang ko. Uli mo na sila ni Kwan. Tawag din na. Alit ko sa mga kuya ang tindugan. Wala ba bungkag mo? Roger. Gila di ako yung piloton lang, sir, ikusog ka na ako lang eh. Lain ba yung sobra nagpanuti mo lawas kasi kusog pangusog sa kuan mura nagwait kusog. Manhud na ba? Yawan isda ay mura na magbuwang mata oh. Dakmat. Ay mura. On gid na yung mata kay hindi ko siya. Ano na yung mata mo? Wala yung mata. Reading mo na. Crossbreed mo na. Lagi mga goldfish nagpumata no. Mata Murang mo. masakiton. Kung sa kita. Ay. Na pareha kita gibati ila ba mo Nagya ko na siya. Tingog man lusay. Pagka na mga ini. Pagduli na mag-gini mo magunggay ko, ginikanan mo agad. Ito na malakos. Ungot siya ba? Gunggay pinaon. Dahil mo sa mga tangkubo. Alam niyo na. Laro ko sa ito. Yung si mga napahirap na ko ka. Yan ako na pabungkag ko dito. After 3 days. Sila wala. Hindi ko sa wala. Para mo. Hindi ang sakit. Nakita sa website. Kita na ko ba. Kapalik. Sa ilog ka rin. Nakatulog ka ba? Eric Hilo ang binisaya.
pagtanaw mo sa Facebook. Search niya. Lalaki man tunay na ko ang tapos bukto gilot. Ano ko? Hindi nga pala ako ng Facebook. Friend request mo sa kuha. Eric Hilot ang Bisaya. I-accept mo na ko na siya. Nakita mo nag-live ko. Ilang gapon na ko pabalo. Gapon ko pabalo. Nga pa magbalong. Naku ah, mula ko yung managbalay.